ikaw bilang guru, bilang mentor na ngayon, sabi mo nga, minentor ka ng buong industriya. Yeah. Pero sabi ko, what a community of mentors. I mean, when you were talking about them earlier, from Marilu to Isma to Lino Broca, ngayon that you're mentoring a lot of writers, kumusta ang buhay? Kasi may mga kwento rin na, yung mga bata, yung mga young writers na walang materhan, pinatitira mo sa iyong bahay, you're creating your own family. Yeah, ano yan? Tell me that story. Nagpa-workshop ako ng 1982 pa lang, nung kukunti pa lang pelikula na nagagawa ko. Pero yun yung sinasabi kong pagbubukas ng pinto. Mm-hmm. I mean, sabi ng mga tao, wala ka pang natututunan sa scriptwriting, wala ka pang malaking reputasyon, ba't ka magpapa-workshop? Pero naniniwala ako na habang natututo ka, doon mo sinishare eh. Rather than iniimbak mo yung knowledge sa kay papasa. I think mas dynamic yun. Tama. I think while you're creating, you should be sharing. I think it comes hand in hand. And so, sige na, mag-workshop. So, 82 pa lang nagpa-workshop na ako. And so, through the years, ginawa ko yung ganong daring at yan yung sistema. Nagsasuffer ako financially because libre yung workshop ko at madalas papakainin mo talaga at magastos and then nagiging part ng Ricky, family. Sa lahat ng nagdaan sa iyo mga workshops, top of mind lang, who are you proudest of? Off my head na lang siguro yung naaalala ko. Oh. Not to say na correct. Ito yung on top. Walang ranking ito. Halimbawa, well, like si Lab Diaz nang nag-workshop. Si Lab Diaz sa akin yun, on air. Fresh siya from college, talagang, di ba? Right. Na, Itong recent interview kay Lab Diaz, sinabi niya. Ayun. And then, after the workshop, na-recommend ko siya sa Mobile Fund ng kay scholarship. So, bahagi yun ang kwento. And he wanted to do my short story na sa Bando Magdamag, na deadline ko sa kanya 2-3 years ago pa hindi ko matapos-tapos na gagawin pelikula. Kung gaano kaba ang pelikula niya, mas mahaba yung time ko na pagsusulat, hindi ko pa rin matapos. Ilang taon na. Ilang taon na. So, Lab Diaz. Si Lab Diaz, even yung mga hindi nagpunta sa pelikula, like si na Emmy Villarde, si June Matias. Kaibigan ko yun. Na parang Emmy. Parang ako sa kanila. Kasi ang workshop ko naman, hindi ko ikakaw na pumunta sa pelikula. Parang mas ilabas natin kung ano man ang gusto mong kalabas. Mm-hmm. Maybe sa parang ng pagpipelikula o sa ganito at sa ganito lahat. Magagamit mo pa rin. Magagamit pa rin yun. I always tell them na maski hindi kayo maging better writers, as long as maging better persons kayo after the workshop, masaya na ako. Kasi sa amin naman, pag ako, ako'y dito na sa industriya na rin tumanda. Pero pag sinasabing nag-workshop ako kay Ricky Lee, iba ang aking tingin. Thank you. Totoo yun. Galing sa aking puso. Na para bagang, yun nga, yung hindi ka lamang tinuruan. Hindi siya craft. Oo. Hindi siya technique. Hindi. Kundi yung naging mas critical ka sa buhay, naging mas open ka sa mga bagay, naging mas appreciative ka sa books, sa music, naging mas empathetic ka sa relationships. It's more about life. It's more holistic. Mas lalabas na rin lang naman yung kwento lalabas at lalabas yan organically, kung ganun yung... May mga nagmamasid sa atin, Ricky, na nais magsulat. Okay. What is your piece of advice? I mean, a young person is eavesdropping on this conversation. I wanna be a screenwriter. Ano ang dapat kong gawin? Tingnan mo yung sarili mo, that's one, yung loob mo. May mga magsasabi siguro sa'yo na write about what you know. Huwag ka totally maniwala doon. Because you can write about what you don't know. Yes, and also because you don't know what you know. Ibig kong sabihin noon, halimbawa, example ko sa workshop, madalas, may isang baby sa cradle, nung baby pa siya, may blue butterfly sa itaas nung kuna ba ang tawag doon? Tama. Pilit inaabot ng baby, hindi niya maabot. Lumaki-laki siya, inaabot, di pa rin maabot. Lumaki-laki siya, di pa rin maabot. Nang lumaki na siya enough para maabot, tinanggal ng nanay. So, pag laki ng baby na yun, nakalimutan na niya lahat ang incidenteng yun. But the heart remembers. The soul remembers. So maybe sa mga writings niya mayroong tungkol sa elusiveness of love. Hindi mo mag-grasp na trust ng tao. O mga bagay na hindi mo totally makuha. May mga lumalabas na bagay na no ng puso, pero hindi no ng head. So write about what you really know. Which means, andito ang real knowledge. Hindi lang dito. Oo. So tama naman sila, write about what you know. But you have to know that you know much more than what you think you know. Gusto ko yung pagkasabi mo rin, that you don't know what you know. Yeah. Growing up, may nakikita ka ng kapitbahay, may nakikita ng binubugbog, nakalimutan na yan ng utak mo.
pero nasa loob mo yan sa iyong tangke. So you can write about that. Doon pwedeng manggaling. So, isang trabaho ng writer, bubuksan mo ang sarili mo para mas dito ka nagsusulat sa loob, hindi mula sa utak. Pag dito ka nagsulat sa loob, magte-take over yung subconscious mo, may mga lalabas na hindi mo inaasahan, may mga lalabas na hindi mo alam, akala mo, pero alam ng puso mo, mas nagiging iyo, mas nagiging boses mo yung kwento mong susulat. May mga manunulat na nagsasabing, the way to write is just to write. Is that right? In a way, it can help. Because can help. When you keep writing na hindi yung mind ang nag-iisip, eventually magte-take over yung loob. Yung subconscious. Parang associative writing. Okay. Take over yung subconscious hanggang siya na ang nagsusulat, then mas totoo. Pag mind kasi ang nagsusulat, yun sa lang susulat mo, yung mga napanood mong pelikula, yung mga sinabi ng teacher na tama, yung mga magaganda sa tingin ng critics, yun ang susulat ng mind. Pero pag ito, yung para sa iyo, importante, ang lalabas. Mas honest ito. Sinungaling ang conscious mind, pero ito, never siya makakapagsinungaling. That's your truth. Oo. So it has to come from there. But it's painful. Kasi may mga bubog na masasaling, yung mga sumusuka ng dugo, may mga matatouch na kung ano na ayaw mong madiscover. Hindi ako minahal ng tatay ko. Na hindi ko minahal, may abandonment issue ka. Right. It is what affects you, it's what matters to you. You have to write about what matters to you. So ako, yun yung first advice ko. That's why usually sa workshop ko, kumisan, first day pa lang, may exercise akong pinagagawa sa kanila. Ang sasabihin ko sa kanila, write the name of a person na hindi mo makausap dahil galit na galit ka. O di kaya namatay siya bago mo nakausap, nahinga ng tawad o napatawad. O di kaya crush mo, hindi mo malapit-lapitan. So, without thinking, at no censorship, wala namang babasa, sumulat ka ng sulat dun sa taong yun, associatively, for 20 minutes, sulat ka lang ng sulat, ng sulat, ng sulat. Pag ginawa niya yun, kuminsan may nagbubukas na agad sa subconscious eh. Pag nag-next step ako after that, nasabi ko, now, develop a story tungkol sa isang lalaki na may ganitong need na goal, mas bukas nilang nasusulat yung kwento. Kasi nabuksan siya. Bakit trip sa Quiapo? Nung nasa diet pa lang ako at gusto kong makatakas, makalaya, ang image ng Quiapo sa akin, everything is possible there. Manila, gusto kong makarating na Manila, nandun ang mga pangarap, nandun matutupad lahat. Nandun magiging posible ang mga bagay-bagay. So nang dumating akong Maynila, nakikita ko yung Quiapo, all the lights and everything. And nagbababad ako sa Quiapo. Iba-ibang klase yung mga tao. And dito yung dreams ko, dito natutupad. So in the context of writing, and when you communicate this to your students? Well, usually when I communicate it to my students now, meron akong kwento tungkol sa tatlong klase ng writers. Usually I tell them na, may tatlong writers na gusto maging manunulat. Yung first writer, gusto niya maging manunulat, pinag-aralan niya lahat ng rules, binasa niya lahat ng scripts, pinag-aralan niya yung mapa papuntang Quiapo. And so, napuntahan niya ang Quiapo. So, he's okay. Yung ikalawang writer, pinag-aralan niya lahat ng rules, lahat ng mapa papuntang Quiapo, pero nag-meander siya, nag-indulge siya dito, nag-immerse siya dito, nag-interview siya dito, nakipag-inuman siya, in-appreciate niya yung sunset, so tumagal siya at nagpagala-gala na ibang dan, pero nakarating ng Quiapo. He's better than the first writer kasi he found a new way of going to Quiapo. But the third writer studied all the rules and everything and all the maps, at nag-meander din, nag-interview, nag-immerse, pero nagkawala-wala, and he allowed himself na mawala at naligaw at maraming natutunan at nadapa at nagkamali at nakarating dito. Pero nandito ang Quiapo. Pero maski nakarating siya rito, na-convince niya tayo na ito yung Quiapo. He's the best writer of the three because he created a new Quiapo. And that's my philosophy in my workshops. Huwag kayong magpakahon. No matter how alternative o hindi yan, magiging kahon yan eventually pag inulit-ulit. Kailangan laging banggain nyo yung kahon, otherwise magiging formula yan. Means man hindi magpo-formula yan. Banggain nyo yung kahon, go to Quiapo. Your way. So, di ba yung open the wrong doors, dapa-dapa ka, magkamali-mali, masugat-sugat ka ba? At ma-realize mong hindi ako marunong, hindi ako mahusay, etc. Eventually, pag nag-create mo yung bagong Quiapo, then... I would hear of, ganda nun, Ricky, ang gandang insight na yun. I mean, for a non-writer like me, ganda nun. And I'll tell you later why it is very important to me to hear it from you. Yung writer's block, ang nangyayari yun? Hindi ko siya tinatawag na writer's block. So, yung sabi ko, hindi ako niniwala sa writer's block. I think,
kumisan the body gets tired, but the mind does not get tired. But the body gets tired doing this, doing that. So gusto mo pahinga ng katawan. The mind does not get tired. Kaya lang kumisan the mind is not prepared. Maybe I haven't done adequate research. Maybe hindi pa ako buntis. Gusto ko nang ipanganak yung baby. 3 months pa lang, pinipilit ko nang lumabas. And then inisip ko ay dead end, writer's block. Actually, hindi writer's block. Hindi ka palang buntis. Okay. Hindi pa siya 9 months. So buntisin mo siya. Maybe more research, maybe more brainstorming, maybe more work. Or maybe you have to recreate. Ngayon ang sa akin, ang recreate, kung na dead end ako sa moral, I'll go to Himala. I'll go to this. Nare-recreate ako. Na-energize ako. Or I'll go and observe kids playing in the park. Or whatever. I'll do something else. Distract yourself. In my case, I listen to music. Music is my driving force. Sa akin, God ang musicians, more than writers, more than directors. Musicians sa akin ang... Do you have a particular music? Eclectic, open ako, di ba? Opening class. So, I like everybody from John Mitchell to Van Morrison to Barbra Streisand to... Everybody. Everybody basta good. Mm-hmm. And even the bad ones, I listen to them. So I like metal, I like rock, I like etc. When I write, I play music. I was writing, I was playing Viva La Vida, Coldplay, Ulit Ulit, or The Killers, nung Amapola, Kings of Leon, etc. So I'm really eclectic. Okay. Ang pagiging manunulat ba? Are you born? Can you be trained? I mean, after having said all this, pwede bang matutunan ito, or are you really born to be a writer? May konting genetic disposition, I suppose. Yeah, I think. No. Hindi naman may iwasan. Naniniwala ako sa astrologing totoo eh. Nang pinanganak ka, yung first breath mo, yung unang pasok ng hangin, magnetically and so on, apektado yan ng lahat ng planets and everything. Yung pinasok mo sa loob mo eh. May kuryente yun eh. Okay. So, there's something in you already there. But, it doesn't stop there. Maski na genetically may kanong ka, kung hindi ka na nurture, hindi ka na train, you will go this way. Okay. So it can go this way kung may nurturing ano ka, environment, parents, and so on, or you nurture yourself. And then eventually, I think, hindi siya may tuturo, pero pwede siyang i-guide, pwede siyang i-train. Yes. Hindi siya may tuturo na parang ganito ang formula magagawa mo na. But I can guide you, I can give you the options, okay. I can mentor. You know, when you mentor your students, as a teacher, you also learn from them, no? You have to. If you're not learning, then I don't think you're teaching. I think mas makaka-communicate ka lang sa kanila pag may natututunan ka rin. I don't think it's a mechanical act of transferring knowledge. I think it's an interaction of knowledge. So, yeah, I learned a lot. And kung na-mentor at na-workshop ako ng mga tao sa industriya, nilalino, pulling me in all directions, ganun din ang ginawa ng workshopper sa akin. Every time I workshop ako, I have 20, 30 people there, iba-ibang personalidad, iba-ibang persuasions, philosophy, etc. Hinihila nila ako in all directions, and I allow myself na mahila nila in all directions. Pagkatapos ng session, natuto sila sa akin, ako natuto sa 30 people. I become bigger, more substantial, stronger, if I allow myself. And usually, I allow myself. Usually, you do. Because I'm an open person. Open ako eh, hindi ako nagtatanim, hindi ako nag-iisip. If you're open, halimbawa lang Ricky, if you were to marry one person, kung halimbawa, papamiliin ka, Nora Vilma, sinong pakakasalan mo? Mas challenging si Nora. So I suppose it would be Nora because of the challenge. Kung may sinasaksak dito at ang mga kaibigan ko nagpupuntahan sa kanan, dito ako sa kaliwa pupunta. Base sa mga karakter ni Ate Guy sa kani Governor V, himala at relasyon, sino ang pipiliin mo maging best friend? Best friend. Relasyon. Again, relasyon. Si Elsa may toyo she wanted to she outcast si Elsa. But most of my characters sa pelikula at sa sinusulat outcast. Because may ganun ako initial thinking sa sarili ko. Na outcast ako. Mm-hmm. I never really felt that I belonged. All throughout life. So characters ko ganun. Which I think is the magic. Yeah. So outcast si Elsa, para siya mag-belong sa gitna ng society, naisip niya yung himala. Ricky, are you afraid to grow old? I used to be. No, it's not the growing old that I'm afraid of. It's the maging walang silbi. I don't want to be useless. I don't want to
not be able to do anything. In fact, yun ang kuminsan pinapaalala ko sa sarili ko eh. Don't be restless. Don't do anything. Keep still. Yun ang kailangan ko eh, to tell myself not to do anything. Pero pag gising pa lang, gusto ko na may ginagawa. Nag-list na ako mga things to do. I don't stop doing things eh. So para akong nagka-cram. Kailangan kong gawin to, kailangan kong gawin to. I have 5-6 books I'm trying to finish now, sabay-sabay. Kaya ngayon tapusin, I have 3-4-5 scripts, karamihan. Delinquente na ako, including sa Bando Magtamag. I have so many other projects, I want to hold the workshop. Mamaiintindihan ka nila, Diaz. Yes. Magtatagpo kami sa dadating the road. So, ang dami kong gustong gawin, and so ang pinakamalaking fear ko is, mawalan akong silbi, o maparalyze ako, o ma-incapacitate ng sakit. Yun ang greatest fear ko. There was a time I was also afraid to grow old, kasi parati kong sinasabi, people are not kind to old gays. Also, Ismail Bernal yan years ago. Natatakot ako doon. Lalo na ako dahil wala akong takot magsuot ng pulang sapatos, wala akong takot magsuot. Which you carry well anyway. Kung ano ang gusto ko. At syempre, nasa isang mundo ka na hindi mo wala kang control dun sa reaksyon ng lahat, yung pagtatawanan ng isang baklang matanda, takot ko yun. Pero I agree with you na takot ko rin yung hindi na ako maging relevant. Takot ko rin na hindi na ako maging kasing lakas ko ngayon para ipagtanggol ko ang mga pinaniniwalaan ko. Pero ngayon naibsan yun, nabawasan yun. Dahil? Dahil I keep on talking about it and I realize na marami akong kaibigan, marami akong kasama, may mga nagmamahal sa akin na kahit anong mangyari, umulan bumagyo, hindi ako hiwalayan. You know, I would talk to my partner, Tubong. Uh-huh. He's been with me for 2 hours. We've been together for 33 years. Pero mga moments na, yun na, ano ba? Hindi naman tayo magpapabayaan sa isa't isa. Ang dami mong insights sa mga nakikita mo, at ang dami mong mga nakakausap, at ang dami mong nakikita sa buhay, sa palibot. Have you ever tried writing about all these things? Whether in the form of fiction or journal? Hindi. Hindi ko pa ginagawa ito. Pero ang buhos ko, ito nga, Ricky, kasi kanina you were talking about yung pangatlong klase ng manunulat na nag-meander, may mapa, nawala, ended up in a certain place, hindi Quiapo, pero pinapaniwala tayong Quiapo. Nagdaan ka sa journeying na tinatawag ko. During that journeying, mas naging substantial ka sa loob, mas lumaki ka, mas na-flex yung creative muscles mo. So sa next na mga trabaho mo, mas capable ka. Kasi kung nagpakahon ka sa Quiapo, ganito lang ikaw. Tama. Pero kung nagganyan ka, na-flex ka, mas ganito ka na ngayon. You're more capable. Another thing that I learned from you, na parati kong naririnig doon sa mga authors, mga libro na aking nababasa, it is okay not to know everything. Kaya kanina, medyo na tinamaan ako ng sinabi mo, you don't know what you know. Yeah. Kasi, when you're at peace with yourself, knowing that you don't know everything is actually an admission that you have so much space to know more. For growth, lahat, andun ang laban. I was interviewing one of our best actors and I was saying, or was it Irma Adlawan? Do you remember the most interesting lines you delivered in film? Sabi niya, hindi. Kasi pagkatapos talaga ng play, ng material, ng pelikula, iniiwan ko talaga. Looking forward to the next lines. Baka ganun ni sa akin eh. Kung nandun lahat, naalala ko yung space eh. Wala. Yeah. Wala space. Mas nakaka-focus ako because nabablock out. No. So, yun. Ang mga natututunan natin, ako ang natututunan ko yung you kept on repeating the phrase, do not be afraid. Ayan. Yeah. Nabaon ko ngayon. Patuloy. Kasi hindi naman natatapos itong paglalakbay. Do not be afraid. O nga naman, hindi ako natatakot mag-host, hindi ako natatakot magtanong, hindi ako natatakot humarap sa tao, hindi ako natatakot makipag-negotiate. Pero ang laki ng takot ko sa ilang bagay. Yeah. So, tutugan kita. So, yes, and nandun yung sinasabi mong contradiction. Do not be afraid, but respect, acknowledge the fear. Okay. Don't deny the fear. Uh-huh. Hindi ibig sabihin, do not be afraid, tatali ko lang ko ang fear. Daladala ko yung fear, but I will not be afraid. Yun yung contradiction. Kaya, daladala natin yung anxiety, insecurity, etc. And I think that's what makes us operate better. Kasi may fear pa rin tayo. Pero it will not stop me. It will not make me afraid. I have
have fear, but it will not make me afraid. As a matter of fact, minsan tinatawanan ko yung takot ko. Minsan tinatawanan ko. Minsan binibiro ko na yung takot ko. Kaya, balikan ko yung pinag-usapan natin kanina. So, ayaw natin ng stress, ng tension, but I will respect stress and tension. And I think I need it. Ang babaguhin ko yung attitude ko towards stress. And that's what you have control over. Yeah. Ayaw ko magkaroon ng buhay na completely walang tension o walang stress. Ayaw ko rin naman magkaroon ng buhay na hindi ko makontrol yung stress ko. So yung attitude ko sa stress ang babaguhin ko. Yun yung sinasabi ko kanina na walang creative work or artistic work na lumabas na maganda kung walang constraint. And I think that's part of the reason why yung sinasabi kong golden age ng pelikula nung panahon ng martial law, meron kaming malaking kahon at pad o pader na binabangga. Yung act ng pagbangga, I think helps us a lot para ma-crystallize, ma-formulate lahat ng kwentong gusto namin at kailangan namin ilabas. Earlier, pinag-uusapan natin yung hypothetical, yung